kwento. Dali lang po. Gumaralgal ulit yung boses ko eh. O ngayon, ito pong ating programa, as usual, atin sa inyo ng napakagagandang products from Malaysia. Firming and lifting cream. Firmax. Ito po ay immune system booster. Pinapahid lang sa mga pulses. Tingnan po ninyo ito. Actual demo siya. Uh, kumusta po kayo, mga kababayan? Ngayong uh, Thursday, maraming mga kaganapan po na kailangan pag-usapan po natin. Only that, yung timeline ko ngayon, napuno na naman ng ano? Ng uh, coincidence. Ang daming coincidence sa timeline ko, tingnan na lang po niyo. Saka Oh, ngayon, mga kababayan, si Pusit Nagwarning of uh, a possible uh, ano, mutation, another mutation from Dilata, magiging monster na. Lomalata <laughs> <laughs> lang po. <laughs> <Amigo sa inyo. laughs> Matindi ang mutation na sinasabi ni Pusit. Hindi ko maintindihan kung bakit itong taong ito. Hindi pa to. <laughs> Wala bang may plano dyan sa inyo? Ano? Uh, ang balusin itong si Pusit? Dyan sa Amerika? Di ba kayo dyan? Mga matatapang kayo sa Amerika? Hindi ko ba maintindihan bakit? You people, the uh, courageous people of America. The cowboy. <laughs> <laughs> The Wild Wild West. Hindi man po Amerikano si Posit. Si Posit Italiano. Eh. You Americans. Where you na? <laughs> Wala bang i-stop no? kay ano? Kay Posit sa pagsasalita? Hindi ko maintindihan ba si Trump noon? Hindi matanggal-tanggal ito. Ayan mo, ito si Biden talagang magkakalyado sila. Amang sinusupla ni Trump noong panahon na siya ay hindi pa tinatangkal ng mga Democrats. <laughs> hindi man sila magkasundo. Imagine this guy spanning from, you know, bilang presidency na po ng Amerika. Inang e tawag sa kanya mga kababayan, expert. Alang iya talaga ang buhay natin ito sa mundo. Suppose it is warning the whole world of uh, possible mutation of the barbarian to monster na po ang tawag niya. Monster. <laughs> Na uh, eh, bigay ko sa inyo yung full ano story. Uh, ngayon, dito muna tayo sa ating bayan, ating bansa. Nagmutate na rin yung ano, yung issue kay BBM. Yung simple issue ng interview biglang naging monster na rin. <laughs> Naulog po sa Marcialo. Marcialo na po. At yung mga, ano, sa tal, ay sata. ano nga yung uh, iskwilan yun? Atenista pala. At, at, Ateneo yon, Nagpalabas po ng open letter. Ano yan na ML? Marcialo Museum. Oh, o, yun. Di ba nandun yun sa ano? Mamaya, tignan ko na lang yung kwento niya. Marshalom Museum, hindi makamob on sa interview niya. <laughs> Pero nakakatawa, mga kababay, iwag ko kung napakinggan nila, naisip din nila yung naisip natin. Yung mga vloggers na uh, baga DDS at uh, BBM, vloggers, yung line of reasoning natin tapos yung argument natin mga kababayan tungkol dito sa interview kay Tony ay interview kay Tony. Interview ni Tony Gonzaga kay BBM. yon din ang sinasabi nila. Iwan ko na na naisip din nila. Ayoko naman ni assume kasi mas magagaling sila at mga sikat Ako po, taga Bondok lang po ako, Bicolano, nandito tayo sa Albay. Wala man tayo, kung sa ano, kung sa, gawag doon, saling posa lang po tayo. <laughs> diba? i mo dito sa big names na mga vloggers supporting the President, saling posa tayo. Walang binatba tayo mga kababayan. Kaya, uh, hindi ko pwedeng i-assume na yung ideas natin, yung point of view, yung ating uh, argument, yung ating mga sinasabi, uh, sinunda nila or sabihin ko na lang po na naisip din nila. Ah, di ba? Ah, maganda yun. <laughs> so ngayon, si Pacman, uh, pumunta na si Pacman kay Alvarez, yung dati, si Pantaleon, yung dating speaker of the... Decidido din si Pacman. Go lang. Kahit hindi kita i po, go ka. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Hindi basta sumusuko. <laughs> Di ba? Go lang. Ito yung kuwang ko po, ang punto ko. Kaya hindi ako buboto. Si Lomi? Go, Lomi. Ah. Eh, go lang kayo. Ah, Sabi ko sa inyo mga kababayan, mas marami mas maganda kasi makakapili ka nang The lesser devil. Ah, oh, devil. Ano yan? The lesser evil po. Eh kung isa lang yan, dalawa, wala na. Lagi po ako consistent sa aking ano, uh, sinasabi. Position po natin. Give us choice. Di ba? Give us choice. O kung apat yung pagpipilian, ah, gawin na ninyong lima o oh, anim. O oh, di, maganda. <laughs> di ba, mga kababayan? so, tingnan natin. Ngayon, si Jason sa po, may analysis siya. Naging active ulit ngayon. Bakit naging active ngayon si Jason sa? Parang Dati, nawala na. Parang gusto nang painga siya. Tapos, medyo lumapit sa palapit na tayo sa eleksyon. Biglang, pak, regular na siyang nag Nagla-live. <laughs> ano tingin niya po? Parehas yung iniisip natin. <laughs> yung iniisip din nyo, parehas yata tayo. We have the same ano, frequency now. Ngayon, si Jason sa mga kababayan, uh, may pidos siya, BBM Digong. <laughs> Ito, may slogan pa, malasakit ni BBM at tapang ni Pidots isinusulong ni Jason sa uh, gusto kong kunin ang inyo pong ano, uh, damdamin ano tingin ninyo dito sa sinusulong ni Jason sa kwan ba to? Uh, ba to? <laughs> bakit anya Mr. Marabillas? ano? Hindi, kaya nga ako nagtatanong sa inyo. Kasi ako may pananaw, kayo may pananaw din. Magandang ilabas ninyo kaya yung inyong pananaw dito sa sinusulong ni Jason Sao. Ayan ang pinos niya. Malasakit ni BBM, tapang ni Pidots. <laughs> Mamaya, pag-usapan po natin, ano ba yung mga possibilities po, mga kababayan? <clears throat> si Chil. Ay, ah, ito. Kuha na to. Final na tayo rito. Magkakasundo tayo kahit yung mga dati nating kasama sa BBM. Ah, ano? DDS. Magkakasundo tayo. We are one in mind. Three, three point ano. <laughs> <laughs> three point shot. Isang bagsak lang. <laughs> I-ready na ninyo po, yung ano, kanya-kanya ninyong... Oy! Uh, magpaunahan tayo sa pagsusyot sa <laughs> si Chiljok, no? Tatag mo daw, Senador, uli. Uh, independent mo na wala pa siguro nag-invite, eh, yung una eh. Uh, walo silang, <clears throat> ano to, kandidato ng ah, uh, dilawan, tapos si Maroas ayaw man magisali. <laughs> Di man sumasama si Maroas, parang ang nandidiri na doon sa mga kasama niyang dilaw, ang akala niya, mauuto niya <laughs> package package pa din yung ano shwak lang <laughs> kaya ka MISTER Mr. Marabilia oh. si cel. paunan po tayo ah pag nag file na ito tayo kung sino yung unang maka pa makadakma kay cel <laughs> Hawakan po ninyo si sa ngipin para walang ano, walang, uh, <clears throat> hindi na magkatakbo pa. Tirayin ninyo kagad yung <laughs> <laughs> hindi na magkapulas, mga kababayan. O ngayon, ito, anong masasabi ninyo? Ang daming bastards natin dito pag ito ang topic natin. <clears throat> Ano ba yung tinatago niyo, sabi ni Gordon, tanong kay President Digong. nag mintado naman yung presidente, nag <laughs> nag live uli. <laughs> Binanatan si Gordon. Uh, Gordon, why is Duterte defending Yang? What is she trying to hide? Yeah. Ay, bledo <laughs> <laughs> Naimblad yung ating Pangulo. Ito yung nakakalungkot pong uh, balita. Oh. Yung kumanta ng... Uh, tang -tang. Pusong Bato. Ano nga yung lyrics niya? Da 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 bato. Imagine yung pinuntahan niya daw. Ay, may pinuntahan. Ang pi hindi siya, patay na nga eh. 40 hospital lang nilibot po. Walang tumanggap. Buno daw. Wala. 40. 48 hours. 48 hours. Two days. Nag-iikot lang yung family ituturo doon. Wala, wala din ito. Ituturo. ituturo doon. 40 hospitals. Sino ba naman hindi ma matigbak niya? Walang tumi. Walang tumanggap. Tama yung ano, yung kuininto natin last, last year pa yata yun. Pero in America, medyo, sa America yun eh. Hindi man yata in-implement sa Amerika, in-implement dito. Ano yon? Mamaya, ikuwento natin mga kababayan. Nakakalungkot ito. Hindi ko mano, hindi ko alam kung ito nagpakulam din. Wala mang kwento doon sa... Baka may alam kayo, kinapos na ako ng panahon na isearch kung itong si Rene Alon de la Rosa. Uh, Nakulam. Basta tinakbo sa hospital, wala man hospital tumangka. Ang reason, punuan niya kami. So, ngayon, pag-usapan din natin itong microbio, kasi yung monster variants na sinasabi ni panakot ni Pusit po sa mga tao. So, importanteng may paliwanag natin ito ano ba yung ano ba yung komposisyon ng ating katawan based sa studies ng mga experts confirm po confirm pong niloloko lang nila tayo it is confirmed hindi ko sa inyo. it is based on basic science mga kababayan The basic science, elementary ch science was, you know, altered. Just like your DNA, it is being altered by false science. in the false science now being believed by the majority of people because of massive, massive, ano, propaganda. Propaganda po. And uh, siguro i-update ko na kayo about the status ng post for the New World Order because Australia right now is posing for it. And this is not new for Australia but at least ngayon, limitaw they are now actively posing for it in the establishment of a 10-nation confederacy as uh, prophesied in the word of God. Alam ba ninyo na ganon yung composition ng one world government? It is a confederacy of a ten nation but one. Parang United States din, kaya lang yung United States, ilang estado yan? 51? America lang yon. Pero ang gagawin nila po, mga kababayan, ang structure po, composed of ten, ano, confederacy. And in fact, this world was, may libro ako niyan kasi, ten, uh, 20 years ago. This world was divided into ten, ano, super regions. Inati-ati na nila, no, ito, anyan, dyan, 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 dyan. <laughs> Inagati-ati ang mga ulupong. <laughs> ah, yun po ang, ang ano, bakit naniniwala ako dito? Because it was, you know, written in prophecy yung plano ng tao is, you know, just following the, the scriptures. Maybe they are aware, maybe not. Ma naisip lang nila, ito ang yung model na gagawin natin kasi lumiit yung mundo because of technology. 20 years ago, or sabihin natin, 10 years ago, di man tayo pwede mag-usap-usap ng ganito? Di ba? Pwede pa tayo na mag-usap-usap ng ganito? Na parang you and me, may sarili kayong TV station? It is, you know, impossible for us to do this kind of ah uh, live streaming. In live streaming was, you know, not yet invented. Nakita ko noon mga kababayan, yung unang live report with television, uh, on television, with video pala ang ibig kong sabihin. Sa CNN and BBC, gamit yung nakalimutan ko na nga yung anong kwa ano yon technology ko yan na hindi malinaw gumaganon-ganon yun nagre-report yung reporter, usually, ang ginagawa ng mga mainstream, uh, giant ano, TV station, may dala silang microwave. Eh, ABC bin, punta rito covers. May, ang, may antenang, pa! <laughs> ah, may antena po. Tapos mobile. Matindi yung gamit. Hindi na po yan uso ngayon. Wala na. Som na. <laughs> Som pagkatapos video call ito, napakalinaw. So because of this advances in communication technology, internet, pag na nila yung ano, pag na-implement nila po yung 5G, wala na. Nakakabit na yung brain niya. <laughs> eh, ginagawa tayong transhuman. We are transforming into transhuman. Right now. Nakakabit na. Yung brain mo nakakabit sa... Sabi ko sa inyo, matindi ang advances, mga kababayan. Lumit yung mundo. So, napaka... Ano yung Tagalog nun? It is, you know, easier for us to manage the whole planet. Na noon, napakahirap. Pero, you know, the, the Roman Empire, napakagaling yung. Imagine, the known world before, wala man radio, pero they control the vast landmass in Europe and the Middle East. Vast territory, the Roman Empire. The same group, mga kababayan, sabihin ko na sa inyo. Ngayon, sa introduction natin. The same group of people na kumontrol sa mundo, na, na known world, the Roman Empire, na reviving it. And it is the new world order establishing the Ten Nation Confederacy. And that's the reason for this pandemonium ginamit lang nila itong pandemonium para sa uh, bilang kanilang springboard. Pah! Ginamit ito. Kaya hindi po tayo nila titigilan hanggang hindi tayo ma ah, mamaya. 999 na kaagad pala yung nanonood sa atin. Hindi pa man po tayo nasa full discussion nakita ko lang ito kaya sabi ko ikwento na ko sa, ikwento na ko na sa inyo ng konti para you have the idea ko saan po ang direksyon natin ay eh, ito hindi ninyo maririnig sa ibang mga DDS bloggers mga dito sa Pilipinas ito mga kwentong ito Dutch hour you know uh difference yun ang pagkakaiba po natin sa kanila. Wala silang kwentong ganito. 1,000 <laughs> na. Ah? Kaya, imbitado ko lang yung mga gustong makinig. Imbitado ko po yung naniniwala sa ating kwento. Yung Duda, umanap din kayo na ano, gusto niyo pakinggan. <laughs> okay pa? Uh, so, yun ah uh, ah uh, yun na uh, magiging doon iikot po yung ating queen mm, bilis ay si madam Leonor Conor parang ano ang dulas niya tsk, yeah, biglang nawawala madam Leonor Conor regular eh, daily ito nga ano, nagbibigay ng 6.99 Canadian dollars ma'am Maraming para maraming salamat sa inyo. Siguro yung blessing sa inyo po talagang Flooding, no? You're being flooded with uh, uh, blessings. Brother Dan, good morning. Dito ako ngayon sa Calgary. Gusto ko i-mandate. Gusto i-mandate ang uh, kulang passport on September 20. I hope di ma-approve. I hope si Kenny, or uh, premier, i-mandate Ima po nila yan. Masinsya na, no? Uh, tayo ayaw natin. Ako ayaw ko eh. sabi ko nga, prophecy will you know, unfold. Yun mismo yung sinabi din ni Pusit sa Amerika. Gusto niyang i-mandate ang kulam sa lahat ng mga sasakay sa eroplano, you'll not be allowed in America. Kaya sabi ko sa inyo. Last year ko pa sinasabi sa inyo, kung talagang you truly want to ano to protect your self as early as last year pinapadesisyon ko na kayo because sabi ko sa inyo you will be trapped Wala na kayong magagawa niyan. But to submit, you will be trapped. Uh, hindi na kayo dyan makakalis Kung may plano pa kayong bumalik sa bansa Kung wala na kayong plano, hindi dyan na kayo Pero kung iniisip ninyo na Uwi pa rin, pa rin kayo ng Pilipinas Hindi kayo makakauwi dito sa Pilipinas Unless you submit to their will because they will mandate it, the Kulam passport will become mandatory. You will not be allowed to travel unless you submit your body sa kanila. Magisip kayo, pero kung nakapag-decide na kayo po na I'm willing to submit, eh, that's, Uh, that's okay. Wala na ako dyan. Decision ninyo yan. Pero kung iniisip ninyo, ayaw ko kasi, ah, uh, domesisyo na kayo ngayon. Ngayon na, gawin ninyo ang decision. Kasi pag pinalampas ninyo pa itong September, October, November, December, I tell you, every month, mga kababayan, every day nga eh, may nangyayari. May timetable po kasi sila. May timetable sila. So ang ang choice mo niyan, you submit. Then you just wait kung kailan. Ay ba? Diba? kung na nagkataon na nailagay po sa inyong katawan medyo mahaba-haba yung time parang yung pelikulang in time yung pelikulang in time oh. you transact business through time money is time time is money you pay yun ang sabi doon yung Uh, magkano niya yung pagsakay sa Grab? Uh, magkano niya? Uh, ten months. <laughs> ten months of your life, ima minus? Che! Uh, minus ten months yung buhay mo. That is your money. <laughs> Tapos, sakay uli yung... Uh, sakay, taxi. Sakay niya. Magkano? Uh, ten, ma ten years anya? What? <laughs> Kapon. Ten months lang. Ten years na. Nag-inflation na niya. <laughs> Kala rin niya fiction yun. Hindi po yon fiction. Mind conditioning. <laughs> Hindi man actually yung concept ganon, pero yung direction mga kababayan ng buying and selling that buying and selling will be controlled by one entity. Ganon po ang gagawin nila. You cannot buy or sell. You cannot travel without passport. Kulam. You, you cannot. You cannot go to restaurant and eat. Kaya kikita ninyo ang concept nila. It is satanic. Kasi nga si Satanas ang direktor. Si Satanas mismo ang direktor. Paano hindi maging satanic ang mga taong ito? Nasa likod si Satanas.